Dada mga bade, magmarinita sa natag sa akong igsuon nga ba baboy. Mga almost mga hapit pa ni siya mag 2 ka kilo kapin. 2 ka kilo kapin yun. Ito yung marinit. Libre na itong panood-anan ni tagadlo-adlo, subak-subakan na din sa hutan. Paano? Tirada ba di kay low budget ba ta? Diba? Baboy. Tangkag toyo. Toyo. Suka. Toyo. At saka sibuyas. Tapos sarap. Sa magic sarap. Konting asin. Tapos haluin para maot yung sarap niya. Timpla. Marinig namin to kasi nalagay lang namin sa rep. At saka kukuha lang kami pag gusto namin magluto. Saka lagyan ng gulay. Hindi kami mayaman pero binigay lang to ng kapatid ko. Kasi inihaw nila yung baboy. Kinatay nila yung baboy nila. Kaya binigyan kami. Dalawang kilo at kalahati yata to na karne ang binigay ng kapatid ko. Shout out sa iyo, Maria Vlog. Okay. Thanks for watching. Tapos na po ang pagmamarinit ko. Kaya lagyan natin sa kanyang lalagyan. Laro mo, hindi kaya akong ibag sa... Okay na mga bade. Yung nilaninit natin na karning baboy. Ngunit na na siya kuandaan? Keyboard o case? Oo. Muna ah? Ako na ako na. Mama, sa December na ako na. Para masipti na imuhang kuan ba? December na nakundahin ko ano ni muhang kuante. Pagtanaw na ako sa motor sikat ba? Nayagan mo na lang. Kung gimarinit gani mga bade, nagpirito po dahil may ara ko. Okay, kulami bigay kaya ni mga bade. Namig kay mga bade.